Kumusta mga master? So, ito pala yung lambat na pinagawa ko. Nilagyan na ng anong tawag ito? Batuan? Pataw. Saka ito, tingga. So, ganito pala pag-repair ng lambat. Yan yung si kamaster natin gumagawa. Siya yung pinagawa ko. Siya lang may alam na paano gumawa ng lambat dito. So kung magpagawa kayo ng lambat, so comment lang kayo or mag-contact sa YouTube channel ko para sigurado na mapagawa kayo ng lambat. Ito pala yung niya. Yan, hindi pa natapos. Ito yung tapos na. Tapos na nalagyan ng patawan. Tapos na nalagyan ng patawan saka tingga. Triple to, triple. Triple knit, triple na lambat. Malaking isda ang mahuli ito. Malaki. Pilaw ni kametros? Mga 500 meters daw. So ito kasi namin, isasakay namin sa bangka, yung maliit na bangka, tapos sa tawag na ba? Tulog namin pag medyo madilim-dilim na dagat. Para hindi ginanong masyado na. So ito yung natapos. Yung dito banda hindi pa natapos, kailangan tawag ito kailangan patalian para dumikit yung tingga. Dito ito hindi pa to natapos. Ito ganito ang paggawa ng paglagay ng tingga at saka patawan. Kapit na. So ayun mga kamaster, abangan nyo lang yung pagkatapos nito para magamit na namin. Saka yung pangingisda namin, abangan nyo lang.